Sausaw na to sa suka. Uy. Kalibang man. Oh, lubo good. Mamatay din sa suka deh. Siya. Oh, nalubo good oh. Papansin ko kasukad-sukad aning sulay ng ani. Atong sulayan. Kung gusto yung lasa ani. So, shout out sa mga gahay o mga sikmura dia. Itong sulayan na ito rin oh. Ha?